no? Kumusta kayo aking mga kabuknoy? Ngayong araw, for today's video, meron tayong gagawing reaction video upang magkaroon ng kasagutan yung mga agam-agam yan sa inyong isipan na matagal nyo na siguro gustong itanong. So, pasalamat tayo at nagkaroon tayo ng isang vlogger na nanggagaling sa social mismo, no? Walang iba kundi si Sir Omar Haji Tayo Vlog. Salot sa iyo, Sir, no? Sa iyo pong ginagawang pag-vlog at tinataas nyo po ang moral ng ating mga kasamang gwardiya, no? Sa pamimigay nyo po ng sapatos sa bawat tanong mo, sa bawat posto-posto inspection. At salamat na rin po, Sir, no? At pahiram po ng video na ito upang magawan ko po ng reaction video upang ma-enlighten po natin lalo ang ating mga kasamang gwardiya all over around the Philippines, no? Kung may mga nanonood man sa atin na patuloy na sumusuporta kay Buknoy, no? So ngayong araw at tuloy po natin ang ating gagawing reaction video upang ma-enlighten ang mga sinabi ni Sir. Nagkaroon lang ako ng interes sa kanyang mga sinabi upang i-highlights po natin sa ating reaction video na to. Tuloy na tayo, mga kabuknoy. Huwag natin patagalin. Let's go! May nagtatanong din sa akin ng mga comments doon, nabasa ko, regarding sa sahod ng guard. Sasagutin ko yan, magla-live siguro din ako after ng Ramadan, sagutin ko lahat yan, yung sahod, yung mga benefits, dapat pagtutunan ko daw ng pansin, sagutin ko lahat yan, lahat ng... Number one na sasagutin ni Sir sa kanyang vlog ay yung sahod. Sabi niya, no, nabanggit niya dito, take note, sahod ng guard. Ulitin ko lahat ng mga tanong nyo, sasagutin ko lahat yan. Basta pagdating sa sahod, Sahod, benefits. Mostly kasi nung di pa uso yung vlogging, mga kabuknoy, no, wala tayong parang walang direksyon yung ating mga katanungan, no? Parang walang direksyon yung ating mga katanungan. Pagka sinabi kasi ng sosya, ang pumapasok sa isip natin ay siya na lahat yung nag-handle ng mga problema sa security industry. So maganda yung nasabi ni Sir Omar upang ma-enlighten tayo at magkaroon tayo ng idea kung paano nga ba ang mga procedure pagdating sa mga itong problema. So tuloy tayo. benefits, ganun ha. Yan ang sasagutin natin. Tapos itakil ko din yung itakil ko yung bagong batas ng Republic Act 11917, yung the Private Security Industry Act. Bagong batas yan sa security agencies, sa guards, saka sa protective agent. Yan, andun yan. I-implement na yan ngayong May 8. Tandaan nyo ha, ngayong May 8, i-implement na yan. So, ibig sabihin, doon na tayo sa bagong batas at hindi na natin itakil yung wala na yung Republic Act 5487. Amen. Narinig nyo mismo sa bibig ni Sir Omar ang bagong batas, which is pasado na yun, no? Anong mga nakaraang buwan pa, nagawang ko rin ito ng vlog. Pasado na to, yung batas na to, yung RA 11917, the Private Security Industry Act. Na yun, na-amend na. Ang amendment yan, yun na yung bagong batas natin, yung RA 11917. So, ibig sabihin na bago na yung batas na yun. Yung lumang batas na nakasanayan nyo, yung RA 5487, the Private Security Agency Law, ay magiging baliwala na yun. So, mag-focus tayo ngayon at magkaroon tayo ng bagong batas na ito na yung pinapatupad ngayon, yung RA 11917, the Private Security Agency Act. Ito ang bagong batas na para sa mga gwardiya. Tuloy natin. The Private Security Industry Act. Ma-implement siya ngayong May 8. Take note, May 8, inulit-ulit pa ni Sir. May 8 ma-implement ang bagong batas. No, sa mga nagtatanong, ito na yung kasagutan. Pagka nagtanong pa sa inyo ulit ang kasamahan mo, ipanood mo itong video na to upang magkaroon siya na lalo ng idea at i-share niya rin sa kanyang mga kabuknoy. Tuloy natin. O katulad ng si TF Aguila. Sabi niya, Sir, katulad ng agency na hindi nagpapasahod, 3 cut-off na. Sa mga ganun talaga, kuya, pagdating talaga sa sahod nyo, hindi ako pwedeng makialam dyan. Kumbaga, hindi namin mandate yan. Hindi mandate. Narinig nyo mga kabuknoy. Mismong nanggaling kay Sir Omar na taga-sosya ang regarding sa mga pasahod ng mga buraot, ibig sabihin, kulurom, na walang katapusan kulurom na security agency, ay hindi nila mandate. Mandate, di ba? Ibig sabihin, hindi nila obligasyon. Hindi nila obligasyon na i-obliga isang agency kulurom, no? So, ang ibig sabihin dito ni Sir, para tayong, igis ko ng ibig sabihin dito ni Sir, no? Pagka mga ganong problema, so walang iba tayong lalapitan, dole. Kumbaga sa kanila is
administrative case. Sa akin lang sa aking personal opinion, no, parang ang SOSYA ay yung may kakasulan nila sa isang ahensya na napaswapang at buraot na hindi nagbibigay nga ng pasahod, ay parang kakasuhan na nila ng isang administrative case upang maobliga at sumunod sa mga patuntunan na ibinibigay ng DOLE. Kumbaga, parang bakit hindi pa kaya, tanong ko lang sa sarili ko, bakit hindi pa kaya magtandem or magkaroon ng merge, pagsasanib pwersa ba upang mapabilis ang proseso ng mga ganon problema, SOSYA at DOLE. Bakit? Alam mo kasi medyo mahirap kasi ang batas sa atin, kumbaga sa haba ng proseso, sa haba ng ganon, minsan tinatamad na tayo magreklamo, kung saan po tayo ituturo. SOSYA naman yung nangangalaga sa atin. Bakit hindi lahat sila ang sumakot ng ganon, Ituturo pa tayo sa isang departamento, tapos after ng DOLE, babalik naman tayo sa SOSYA para si SOSYA ang mag-mandate sa agency para sundin yung inuutos ni DOLE. Parang ganon, parang ikot-ikot lang, So tuloy natin to, Yung, sa ko lang yun, personal opinion. Parang ganon ang ibig sabihin ni sir. Ng SOSYA, hindi mandate ng RC issues. Ang mandate niyan, meron tayong tinatawag na Department of Labor and Employment. Sa DOLE talaga yan pagdating sa sahod nyo. Kaming nasa RC issue o SOSYA, ang mandate namin is to regulate, magkanda kami ng post-to-post inspection sa mga security agencies, protective agent, and explosives. Sinasabi ko, di ba, ang mandate regarding sa mga pasahod, yung mga talagang may mga problema. Take note, mga kabukloy, kayo may problema sa mga pasahod sa inyong agency, hindi na obligasyon ni SOSYA na obligahin ng isang ahensya na napakaswapang, I-refer tayo ni SOSYA sa DOLE. So, pag regarding sa mga pasahod, benepisyo, walang ibang lalapitan kundi si DOLE, Lahat yan, empleyado, kahit na gwardiya, DOLE talaga ang may kinalaman sa mga ganyang usapin. Pasahod, benepisyo, DOLE. Sabi na rin ni sir mismo, para napakinggan nyo, di ba? Tuloy natin. Mga controlled chemicals ng mga malalaking company na gumagamit ng mga chemicals yan, kami ang nag-regulate niyan. Kaya nga, nagkakanda kami ng proactive post-to-post inspection. Monthly. Even sa security agency office, nagkakanda kami ng monthly yan. Pagdating sa sahod nyo, hindi namin saklaw yan, ha? Ikat na natin, mahaba yung video ni sir, Subaga, kinuha ko lang yung mga importante yung mga sinabi niya doon sa kanyang live na ito, ito yung live niya nung April 18, April 18. Di ko lang alam kung nakapag-live na ulit dito si sir upang nasagot niya ang mga katanungan dito. So sa dulo na sinabi niyo, narinig niyo naman, hindi mandate ni SOSYA ang regarding sa mga pasahod na benepisyo. Wala silang pakialam doon. Ang may pakialam doon si DOLE. Narinig niyo sa dulo na sinabi niya, ang mandate lamang ni SOSYA ay to regulate, mag-inspection sa mga agency. At yung mga sinabi niya, mag-inspection sa mga gwardya at mag-issue ng license sa mga agency at sa mga security personnel. So, malinaw na ba yun sa inyo mga kabuknoy? Yun ang tungkulin ni SOSYA. Yung mga regarding sa mga pasahod, ay talagang DOLE tayo, Kaya pa nagreklamo tayo regarding sa pasahod, ay tumiritso na kayo ng DOLE. Si SOSYA, yun ang mandate niya sa dulo na sinabi ni sir. Kumbaga yun ang tungkulin ni SOSYA, mag-issue ng lisensya at mag-inspeksyon. So, tanong ko lang sa sarili ko, bakit hindi pa kayo gawin ni SOSYA? Since mandate naman nila or under naman nila ang mga agency na yan, agency, security, at mga personnel, bakit hindi na lang kaya ibigay ni DOLE ang pagpapasya or ang pag-obliga sa mga hinayupak na walang katapusang agency na mapagsamantala? Ulit-ulit ko lang sinasabi to, wala namang katapusan Kung napapanood nyo, marami pa nagreklamo kay Sir Rapi Tulfo sa paulit-ulit na napang-api. So si SOSYA, pikit pa talaga dyan na papakinggan na lang yan. Mag-complain ka man sa isang agency, i-refer ka lang ni SOSYA sa DOLE. Kasi nasabi nga ni Sir na ang mandate ng SOSYA is to inspect and to issue the license at mag-conduct inspection sa mga malaking ahensya under by the SOSYA. So, sana magkaroon kayo ng kalinawan
sa mga agam-agam na inyong dinadala habang kayo naka-duty. At huwag nyo lang sisihin ang sosya at hanggang doon lang talaga ang kanilang kaya. Benepisyo, sahod, wala sila doon. Duli ang may kinalaman. So, pwede naman sa duli, talagang magbaon ka ng mahabang pasensya dyan, no? Kapag mano-mano ang lakad mo dyan at naghahabol ka ng money claim, alam mo na dapat ang mangyayari. Mag-consume ka na napakahabang oras. At pasalamat ka na lang kung mabigyan ka ng tamang hinihiling mo. Kaya kadalasan ngayon, no, niligan naman sa kalaman natin, dinadaan lang kay Sir Rapi Tulfo. Yung pinakamabilis natin malapitan kasi kung mano-mano nga naman ay magkakaroon ng delaying tactics kay Dulian, no? Hanggang sa muli sa Kabukloy at tinapos yung video na to. Huwag niyong kalimutang i-like ang video na to, share niyo na rin at like niyo na rin yung aking Facebook page para naman umangat ang tayo today. Salamat Sir Omar at tuloy niyo lang po ang inyong ginagawa at sa mga Kabukloy ko, sa mga walang sawang nanonood. Shout out para kay Sir Frankie Merino ng dati kong kasamahan sa Araren at ang mga pasensya na kayo kung hindi ko pa na shout out yung iba dyan at nakalimutan ko na at madalang ako gumawa ng video mga Kabuknoy. Salamat ng salot. Our love of the place.